Magandang araw po muli sa inyo mga kabansa. Ito ang inyong lingkodado paglinawan na nagpupugay ng isang masagalang talakayan ngayong araw na ito. Ang ating pong pagtutuunan ng pansin ay nandito pa rin tayo sa impeachment pero sa perspektibo na ho ni Vice President Sara. Okay. Ang sabi po ni Presidente Marcos noong December 3, 2023, I have nothing to do with the impeachment complaint filed against Vice President Sara Duterte. Hindi raw makakatulong sa bansa ito. Makakadivide pa sa ating bayan. Magiging storm in a teacup. Pero, ano nangyari? Ano nangyari mga kabansa? Sino ang unang pumirma sa impeachment complaint bago ito dinala sa Senado? Hindi ba mismong anak ni Presidente na si Sandro Marcos? My God, kaya naman si Charis Chinpei ko kung ito'y kantahan bakit naman biglang ang deklarasyon balad ang kakantahin bigla naging bugi. At ang huling pumirma po ay ang House Speaker Martin Romualdez na pinsan ni Bongbong Marcos. Ano ba ang role ng presidente, mga kabansa? Sa House of Representatives, bihira po ang nagiging speaker dyan na walang basbas ng presidente because masyadong marami, almost, I think there are more than, pati yung party list, more than 300. Di po ba? Oh. So, sino may galamay? Sino ang may poder? Sino may reach? Sino ang may moral suasion? Sino ang may political clout? Ang speaker ba? O ang presidente? Noong panahon ni Duterte, nakita natin ang pagpapalit ng kamay ng speaker mula kay Pagtalion Alvarez, papunta kay Gloria Macapagal-Arroyo, papunta kay Alan Cayetano, papunta kay Lord Velasco. Lahat yun may kinalaman si Pangulong Duterte. Maaaring sa Senado, magkaroon pa ng exception dahil, alam nyo, mas mataas ang antas sa Senado. At saka ang ating ekspektasyon ng tao sa ating Senado, ito'y talagang magiging independent. Just as we have now, I think, itong 20th Senate is promising to be an independent body. No? So, tuloy pa din Tapos sabi nila, nagpa-survey pa itong mga ito. Mga kalaban ng mga Duterte. Ano sinasabi? Ito survey. Kailangang harapin ni Vice President Sara Duterte ang impeachment complaint laban sa kanya. Bakit? Umiiwas ba? Sabi nga ni Vice President Sara gagawin niyang bloodbath yan. Ibig sabihin, lahat ng baho ay magkakaalaman na. Bloodbath. Balang kasi natin mga kabansa ang milestones. Noong December 2024, nagsumite ang isang complainant ng first impeachment complaint. Inabot ito ng January to February kung saan nagkaroon ng additional complaints. Dito pa lang medyo tagilid na kasi ang procedure dyan is with a certain number of days. Pagkatanggap ng first impeachment complaint, dapat ito ay idulog na sa Komite on Justice. Pero hindi ginawa. Naghintay pa sila. Alright. So mula December, inabot ng February. February 5, nung pumirma ang 2015 House members to endorse the impeachment to the Senate. The next day, it was transmitted to the Senate. Unfortunately, huling araw po ng sesyon ng Senado.
Kaya ito yung sinasabi ni Chis Escudero. Inupuan mo yan sa Kongreso, sa Kamara, sa mababang kapulungan. Tapos kami naman dito sa itaas, ang mamadaliin nyo. Iba kami. We are co-equal branches of the same legislature. The Senate is the upper house, Congress is the lower house. Dapat nga may check and balance yan eh. So, inabot na po ng eleksyon eh. At inabot na ng Abril. O, ayan. Itong Abril, nag-file ang Duterte ng Supreme Court petition to stop the trial habang the Senate finalizes the trial rules. Oh, Senate impeachment trial is scheduled to begin itong June 11. So yun yung segundo sa binasa ko kanina na it is the Senate itself has the sole power, number one, and it's the Senate itself that has the authority to adopt its own rules. So anong lumalabas yung mga dyaryo? Anong pinalalabas ninyo? Niloloko niyo ang taong bayan. Kung ano yung mga opinion yung pinalalabas, na kesyo ganito, kesyo ganun. Pero puro pamumulitik at paninira lamang laban sa ating pangalawang Pangulo. Ano ang mga kaso? Na iniharap sa Senado? Particular, the Senate is now constituted and convened as an impeachment court, and the impeachment trial of Vice President Sara Duterte is hereby open and called to order. Binuksan at nanumpa. Pero instead of setting the first hearing for the presentation of the articles of impeachment, ano nangyari? The Senate voted 18-5 to return to the House of Representatives, mga kabansa, the impeachment complaint that was filed by 215 of ng mga membro ng Kamara. Kasi napakalaki ang pagdududa eh. Hindi duman sa Committee on Justice. Walang pagpapatibay that this has the form and substance. Yun yung term na ginagamit, no? Dahil ridiculous ang mga ano eh. Number one case, contracting an assassin and plotting to murder or assassinate the incumbent president, the First Lady and the Speaker of the House, as publicly admitted by her in a live telecast. Kayo humusga mga kabansa. Nagkaroon ba talaga? Nagkaroon ba talaga ng attempt? Nagkaroon ba talaga ng pagsubok na isagawa ang assassination ng mga taong natural? Wala naman ho eh. Salita lamang. No? So wala pa ho yung akto. Sa batas po, ang bawal yung akto. Yung salita, no, ay hindi pa kabuuan ng isang krimen. Pangalawa, misuse and malversation of confidential funds appropriated to the Office of the Vice President and the Department of the Education. Kanino ba nanggaling yung confidential funds na yun? In other words, it was only the Vice President who spent them. But for whom did he spend it for? It was for the President, because this was not confidential funds appropriated by Congress. Because the Vice President's office, has no initial appropriation. Therefore, yung paglipat ng pondo ng Presidente sa Office of the Vice President without a previous allocation is by itself impeachable. Ang Presidente po dapat ang impeach dito, hindi ang Vice President. Violation of Act 319. Dito, nilagay lang nila, betrayal of public trust, bribery, graft, and corruption.
Naniniwala ba kayo na corrupt si Sara? Ha? Bakit? Bakit ho? At sa inyo na nagbibintang, proheban nyo. Number 4, amassing unexplained wealth and failing to disclose all her properties and interest in properties sa kanyang SAL-N, yung kaso na ginamit kay Renato Corona. Number 5, high crime of murder and conspiracy to commit murder. Hindi ba yun pag-uulit lamang ng unang akusasyon? By herself, number 6, or in concert with others committed acts of destabilization and sedition and insurrection. Aba, mga kabansa, spare tire lamang ang ating Vice President. And she has the freedom and the rights, just as we all have, to criticize or, when not in criticism, in defense of herself, due to the numerous attacks against not only herself, not only her father, but her whole family. Number 7, totality of respondents' conduct as a Vice President. Aba, sino naman ang magmamando pa sa pangalawang Pangulo kung paano niya ikukundangan niya opisina, including her commission ng mga akto na binibintang lamang sa kanya. At mga akto na ginanap noong siya ay mayor. Bakit yan dapat umakyat pa sa pagkabi? Sus Maria Josep naman. Kaya, ang taong bayan naghusga na, matagal na naghusga Di ba nagbutuhan na nga, o nagka-referendum na nga, o ayaw nila si Marcos, ayaw nila impeachment, ayaw nila palakad, ayaw nila ang gobyerno ay pinitin pa na si Marcos ang maging Pangulo natin. Nag-demonstration na nga dyan ang Iglesia ni Cristo. At maya-maya, mga kabansa, merong mga pagkilos. At ang ultimong pagkilos ay ang pagboto nitong 2025 election, which is interpreted as a rejection of Marcos Jr.'s regime. Dinidistract ninyo kung saan ninyo pinupunta mga kabansa. Huwag naman sanang ganun. Kung saan lamang doon sa ating pinag-uusapan. Hindi ho ito madadala ng paramihan ng mga spokesperson na ang trabaho lamang ay para gurgurin ang mga kaaway ng mga Marcoses sa politika. We stand by truth. We stand by stability. We stand by peace. At ang impeachment ni VP Sara ay makakagulo lamang. We agree with Marcos on what he said in December of 2024. At yan ay naging storm na nga in a teacup. Maraming salamat po sa inyo, mga kabansa, sa tuluyang pagsubaybay nyo sa ating blog. At tandaan, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Atado Paglinawan para masaya naman po tayong lahat. Maraming salamat po.